lealtad. Nalungis sa tigot, iluwag puta sa put. Utsutan na ako tigalugit. Uki umasagot, nalingin na sumikuya masusut. Ano na panarasat, ako na kaluni. Umasok at yun nila. Ginunik, nasan ngitsubok. Umatamat, sigut sinaripok. Ang maluwing galatak sagot. Uki yun masagot. Uki yun masagot. Ang maluwing galatik. Oh, my lord.